Sabihin natin. Hi guys! Welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my So vlog. ngayon ay Sunday, naglalakad kami. Kasi isang linggo na akong nasa bahay. Minit ko yung mga Filipino friends natin. Ayan, Para si bumili ng Ayan. Hi! Say hi, be. Hello, Be. Pakilala ka naman. I'm Ayan, From where? 26, Philippines. Philippines. From where? In the Philippines. Baka makita ka nila sa Philippines. Isabela! Isabel, hala, kamusta kayo doon? Okay naman. Nabagyo ah. Oo, alam ko. Kamusta ang parents mo, ang Okay mga sila. family? Okay. Buti naman. Uy, Kakalungkot, magpakilala ka no? din, Marge. Kilala na ni si Kilala nila ako. Ako si Magdalena. si Rebel, Kanta yun ah. Ang babae sa Marjorie. nagbebenta ng gasolina. si Hendy, yung nakamukbang Uy, natin. Marge. Char. Parang di kilala. Parang di tayo magkilala. Tapos lakad-lakad tayo. Papunta sa... Si ano pala? So may pulis. Sino ta? Si Ronald Reagan. I-introduce mo si ano. Sino si Ron? Where is George? Yung statue si George lang. Dinaanan nyo lang si Nadaanan natin si George. President. Sino yung isang, yung isang president Pero ng ang Amerika? pagkakalam ko, tinapakan daw talaga yun ni Reagan. Talaga ito? Yan, Ang- oo. Alin daw? Ito daw. Dumaan daw talaga siya Ayun, dyan. ayun po siya. Ay, puntahan natin. May, ano ka na ba? Nag-vlog ka na ng autumn, ganon? Oo, be. Mm. Nung isang linggo, nung nakaraang Ay, raan. sana all may 2 weeks ago. vlog. Mm-mm. Kami nagpa-vlog na yung mga sa atin na. Sana all Si may David income sa nag-vlog siya. YouTube. Si Wala David, naman. Sino pa nga nagpa-vlog? Kami. Si ano, Mika? May requirements yun eh para Si magka. Joanne, si Ate Aishi. Ay, dumi na ng mask. Ay, lahat na lang vlog. Gusto ko lang i-share ang Hungary. Ang ganda kasi eh. Ito oh. Tayo Kita mo talaga pa. sa masaya mag-ano eh, vlog eh. Kasi, nag-ano kami sa... So, ito, statue ni Ronald Reagan, no? Erickson, na walang Ay, oo. kami. Ronald Reagan. Sino siya? Sabi ko, Ronald Reagan. Panalo ka doon. Nakamas pa din. So, required magmas ngayon dahil alam niyo na, pataas ang pataas ang cases. Sabi ko na lang, hi. Ay, Ganon. nagmo-moist yung mask natin. Oo. Dahil sa lamig. 2 degree ba ngayon? 2. 2 degree? Oh my goodness. sana all mayaman. Ano, ganito po ang sitwasyon ngayon, parang reporter. Napakalamig! Dilobi na trip sa Budapest. Ayan, grabe. Dito kami sa bridge, sa Margaret Bridge. Sobrang lamig. Ay, malagkit. Freezing. Dalawang orders parang. Nanginginig na tayo. Ay, grabe ka, kuya. Kuya, grabe ka. Hindi ko siya binibidyo, no? Ang ginaw. Hinig na ang kamay ko. Ano? Ha? What? What the fuck? Nakasando. So si kuya doon, nakikita niyo ba yun? Nakasando siya. So negative degree na kami. Nakasando pa rin siya. Ayan siya. Wait lang. Nakakaloka. Punta kami dito sa Filipino cafe. Tama ba ako? May-ari Pinoy. Tama na, may-ari Pinoy yan. Barako, Cabiejas. Sure. Tayo sa yan, Barako, Cabiejas, no? Cabiejas. Kabehas. Parang Ayan, so take away lang. Take away only. may parulong sila. Yan, Pinoy yung may-ari. Sabi, oh, grabe. Isa-isa lang ang punta kasi social distancing. Ay, ang dami. Sana meron din yung alcohol na mainit. Yan. Hi guys. Labas lang. Bawal sa loob. Tayo sa Barako. Cash lang ba sila? Cash lang to? Cash? Or card? Parang cash lang. Cash lang? Cash. Ano ba? Cash. May card. Card. Kape-kape kami kasi isang linggo nang nasa bahay, naglakad-lakad. Cash and card. Pero grabe,
Negative Meron- 1. Negative meron 1 today. Di ba? Today, Sunday pala ngayon, guys. Sunday at saka ang stress pa lang dito, madilim na. Alas 3 na ba? Alas So, 4 alas na. 4? Anong oras? Alas 3:30. So, 3:30, pero madilim na. Lumi na yung weather. Masarap magkape. Dito po kami ngayon sa ano, Barako. Promote natin. Yan. Barakong kape. Ano yung barako? Barako Yung pag kape. minom ka talagang Ano ba basa? Kabehas. Kabibas. Kabehas. So, Pinoy ang may-ari. Tsaka may meron na po sila. Paskong-pasko na po. So, Pasko dito. Magkaroling na po kami. Namas Pasko po dito. po. Doon pa naman, picture tayo. Picture na yan. May picture ka ba dyan? Chun? Pwede na po ka pumasok dyan? Ay, hindi pa pwede. Kami muna. Bakit? Basta dalawa lang. Hindi ka pwede. Hindi ka pwede. Tara, pasok tayo. Black coffee lang ako. Ayan si ate. Black coffee. Long black or pour over brewed coffee? Ayun. Yung brewed coffee. Masarap ba ito? Mas masarap. Ayan. Or long black naman, 2 shots. Ay, parang hindi na ako makatulog. Maaga pa naman. Pwede pa. Amerikano na lang nila. Kasi mas mild. Malakas yung pour over. Ayan, order tayo kape. Yung dalawa. Kay Isa lang. Isa lang to. tigtigil pa siya sa gitna eh. Market hill. Market. Yaka. Dito kami sa trolley. Ayan. Ha? Ito po yung tram. Ito po yung tram nila. Tingnan niyo po. Nakatingin sila lahat sa akin. Ang ganda-ganda daw namin. Ang ganda mo kasi. Uwi na kami. Hindi na kaya ng isa dito na sobrang lamig kasi. It's very cold. Oo, ayan. Hindi nakapaglandi. Uwi na kami. Bye. See you on my next vlog. Please like, please subscribe. See you on my next vlog. Uwi na tayo. Kuya kami kilikili. Hinig na sa lamig. Pogi pa naman. Hindi pa. Hindi nakaka-turn off eh na. Diretso lang na ganyan. Ah. Once a week na lang kasi wala kaming time. Wala din, hindi pwedeng lumabas. May curfew and everything. Bahay ni Isaac dati. Ano si Isa? No idea, ma'am. Lakad kami pa uwi.